Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, wala nang maintenance medication ng synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lusada Dilibo. Kasama po yung ating co-chairman, co-inventor, co-founder na si Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. May mga panahon at sitwasyon sa buhay natin na dumadanas tayo ng matinding problema at pagsubok. At minsan nawawalan tayo ng pag-asa. Pero gaano man kabigat ang problema mo, gaano man kalaki ang pagsubok na dumating sa buhay mo ngayon, ang Panginoon ay laging nandyan at hindi ka niya pababayaan. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat. Ang banal na mensahe nakasulat po sa Pedro talata 3 kapitulo 9. Hindi nagpababaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya. Gaya ng inakala ng ilan, ang totoo, binibigyan lang nila ng pagkakataon magsisisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Ito'y nakasulat sa Pedro talata 3 kapitulo 9. At marapat na isabuhay mga ka-Doc Alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Kumusta at isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Dito na naman tayo mga ka-Doc Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man tayo ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas ang posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin, mga ka-Doc Alternatibo, kailangan wag hong magkukumpiyansa. Kaya ikaw kaibigan na nagnanais hong ma-enjoy ho natin yung Bermans, kailangan ho natin na mga depensa. Usong-uso itong trangkaso, sakit ang ulo, merong sipon, meron tayong natural na antibiotic na ituturo sa lahat ho nating mga kababayan na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan. Yung abilidad ho ng kalabo, ito yung oregano, yung mabango. Kukuha ho tayo ng 5 perasong oregano at sibuyas Bombay, yung tatlong peraso na katamantama yung laki. At ang gagawin natin, slicein ho natin
katuwang rin yung 5 piraso ng tinatawag ho nating bawang. I-slice ho natin yan. Paghaluin ho natin, ilalaga ho natin sa kung wala kayong palayok dyan, pwede na rin yung stainless na kaldero, pero wag hong gagamit ng mga aluminum utensil dahil hindi ho epektibo yung nasabing gamutan. Yun ang ilalaga natin sa loob ng 10 minuto. Yung sabaw niya mismo ay lalagyan ho natin ng pulot. Masarap yan kapag mainit-init pa konti. At lalagyan ho natin ng yung isang tasa, lalagyan ho natin ng 1 kutsarang pulot, lalagyan mo ng fulvic minerals at saka yung ating magnesium ascorbate. Inumin mo 3 beses sa isang araw, natutulungan yung matinding ubo, yung matinding sipon at yung matamlay yung ating katawan, mga kababayan. Napakabisa po yung kombinasyon ng 3 mga herbal na ating ibinabahagi ngayon dito sa ating palatuntunan, ang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pwede rin gagamitin natin yung sibuyas Bombay. Pwede rin yung tinatawag ho natin na yung pirasong bawang na ilalagay ho natin sa ating talampakan. Natutulungan kumbaga yung problema ho sa pananakit ng iyong paa. Merong mga problema ho sa arthritis. Kukuha lang po tayo ng 2 pirasong in-slice na sibuyas Bombay at yan po ilalagay natin sa talampakan. Kung meron ka namang trangkaso, itinuro ko nito kamakailan, yung balutin yung 1 piraso ng bawang, butil ng bawang, ilagay left and right sa ating talampakan. Ito'y makukonsidera ho natin na antibiotic na natural na doon natin ipapadaan sa ating ending nerves. Yung sibuyas Bombay, pwede rin gagamitin yan yung may mga sipon, yung nangangati, yung lalamunan, ipapadaan po natin sa airborne, dito sa hangin, sa pamagitan ng pagtadtad ng mga sibuyas at ilagay natin sa platito at ilagay ho natin doon sa ating kwarto. Yung aroma niya mismo, makukonsidera yung maruming hangin, kanyang ninilinis sa pamagitan na ganyong prosedure. Kaya ikaw, kaibigan, na nakikinig ka dito sa ating palatuntunan, sundin mo yan at may malaki pong solusyon na maigagawad ho sa lahat ho nating mga taga-subaybay ng programang Prime Solution. Kaya ikaw, kaibigan, upang matanda po natin yung magandang pangangatawan, huwag hong kaligtaan na iinom ho tayo ng 2 basong, itong 8 basong tubig. Ito yung 2 litrong tubig with a fulvic mineral. Huwag hong magpapakawala ng fulvic mineral, magnesium ascorbate, activated charcoal at saka yung ating HCH+. Ilagay ho yan sa ating pamamahay, ito para tayong meron ng butika. Ano man ang mga karamdaman na ating iniinda, masusolusyonan agad sa madaliang panahon, mga minamahal nating taga-subaybay. Isa na namang patutuo ang ating ibabahagi. Hindi rin basta-basta yung kanyang iniindang problema, pero sinundan at sinunod ano yung itinuturo natin dito sa programa. Pakinggan po natin yung kanyang salaysay ng isa nating membro. Ako po si Mirna Hines po na taga-Kuya po. Barangay sa Labisog Kuya po, New Jersey. Ano po yung dati sakit nila? Okay na Doc Alternatibo? Ano po, colon cancer pa po, stage 2. Stage 2. Ang aking sakit, kailangan po nila na magkaroon ako ng chemo daw agad-agad. Kaya lang po ang chemo is napakamahal. Kaya pinili ko po yung Doc Alternatibo dahil
alam ko may lunas. Kasi napapakinggan ko na po dati yan sa sa radio Pero hindi ko po alam na iyon po pala ay maya apply ko. Dahil sa cellphone ko naka-ano po yan ganyan, naka-restore yung number. Buti na lang po hindi nagpagit ang number. So sabi ko doon sa asawa ko, bukod sa mahal. Ayoko, hindi ko makumbinsi yung sarili ko na magpa-chemo dahil nakita ko po doon kung paano po yung mga side effects ng chemo. Pag mag-undergo ka ng chemo, lahat ng buhok maglalagas, ayoko ko yun. Kasi sabi ko, ayoko yung makalbo, sabi ko ganyan, kaya ganun din ang mamamatay din ako. Kasi may nag-chemo po sa amin na namatay. Sabi ko, dito na lang tayo sa natural. Kung ano man yung mangyayari sa akin, mahal, ako na yung bahala. Si Lord ang bahala sa akin. Kasi siya lang magpapagaling talaga na hinili ko sa Panginoon ng Lord. Ikaw ang nagbigay sa akin ng itong sakit na to, ikaw din ang magpapagaling sa akin. Alam ko, gagawin mo ang instrumento bilang isang anak mo. Kaya ito, nagpapatotoo po ako dahil binigyan ko ako ng sign, hindi ako nabaksinan kasi nung time na gusto ko magbaksin, hindi po kakaya ng katawan ko. Kaya, thank you Lord, dahil sa kanya lamang po humihingi ng... Yan ang pruweba sa epektibo na itinuro natin sa Doc Alternatibo. Kaya kaibigan, puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Doc Alternativo Newscast. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news mga karadyo! Doc Alternativo Loyalty Card is now open for acceptance. Sa bawat bili ninyo ng Doc Alternativo products, may points kayong matatanggap. Ngayon pa lang, maaari na kayong mag-apply ng Doc Alternativo Loyalty Card sa mga branches ng Doc Alternativo nationwide. Ang distribusyon ng Loyalty Card ay available simula ngayong January 2024. Kung kayo'y bibili ngayon sa mga Doc Alternativo products, may ipon pa rin ang inyong mga points na makukuha ninyo ngayong December 2023. 100 pesos lang ang registration fee. Kaya bumisita na sa pinakamalapit na sangay ng Doc Alternativo nationwide. Healthy na, wealthy ka pa. San ka pa? Pa-register na sa Doc Alternativo Loyalty Card. Mga karadyo, babaha ngayong Disyembre ng papromo at regalo sa Doc Alternativo Inventory Sales and Christmas Promo. Lahat ng mga produkto ng Doc Alternativo ay naka buy one take two promo, maliban na lamang sa Mixed 10 Yellow na naka buy one take one. Sa mga a-attend naman sa Herbal and Natural Healing Seminar na kasabay ng Christmas Party, may sorpresang hinahanda ang Doc Alternativo para sa inyo. Kasabay na rin ang distribusyon ng Doc Alternativo 2024 calendar. Ang mga attendees ay makakatanggap ng 3 assorted Doc Alternativo products. At para naman sa mga regular volume purchaser, makakatanggap din po kayo ng isang full Big Minerals Big at 10 pads ng Doc A capsule. Hindi lang yan, may ipamimigay din ang Doc Alternativo na regalo para sa mga early birds at iba't ibang papremyo para sa mga gagawing parlor games. Tara na't mag-enjoy, magpa-register na para makasali sa Doc Alternativo Inventory Sales and Christmas Promo. Mga ka-Doc Alternatibo, mayroong inventory sales at Christmas promo ang naghihintay sa inyo sa mga branch ng Doc Alternativo nationwide. Bago mismo ang araw ng seminar, ngayong buwan, sa lahat ng mga produkto ng Doc Alternativo ay naka buy one take one, buy one take two, maliban lamang sa Mixed 10 Herbal Coffee Yellow na naka buy one take one. Sa mga mag-attend ng Herbal at Natural Healing Seminar,
Kasabay ang Christmas party, may mga sorpresang inihanda ang Doc Alternatibo kasabay na ang distribusyon ng Doc Alternatibo 2024 kalendar. Bisita lang sa branch ng Doc Alternatibo para sa registration ng seminar at Christmas party. Doc Alternativo Newscast. Ang Doc Alternatibo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na magme-maintenance medication na synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tapang pagsunod ng cleansing program at ng natural megadose sa vitamin CIB at dagdag pang patunay ng kagalingan na hinto na safe ang mga maintenance medication na mga synthetic drugs. Narito po ang panayam na sumunod dito sa cleansing program at natural megadose vitamin CIB ng Doc Alternatibo. Ako po si Maria Nelda Albano, taga Bintar. Nagsimula ako dito mula nung nagsimula ang alternatibo ng Lawag. Hindi ako makalakad noon dahil namamaga yung tuhod ko, yung kamay ko. Pag dumating ako dito, sinasakay ako nila Ma'am Grace ng kini Doc Anthony. Well, Teo Owen, yung upuan nga may wheelchair. Hana wheelchair, DJ tugaw lang ni Ma'am Grace nga may ligay. Tinutulak nila ako kasi talagang hindi ako makalakad. Ang advice sa akin ni Doc Anthony, mag-cleansing. Pagkatapos ang cleansing, 7 days yun, nagpa-vitamin C. Doon pa sa Aguo noon. Layo. Wala pa dito. Pero second dose dito na. Kasi hiningi namin ng mga senior nga dapat mayroon dito sa Lawag kasi malayo doon sa Aguo. Mahirapan kami nga mga senior. Dito ako nag-second dose, third dose dito na. Magaling na ako. Sabi ko kay Doc Anthony, kahit na magkinamatan kami sa kalsada, kaya ko na. Pero noon talaga, hindi ko magalaw yung mga paa ko. Kaya i-share comment sa mga kabaranggayan ko, taga Bintar, taga Ilocos Norte nga, subaybayan natin ang Doc Alternatibo kasi nasubukan ko na talagang makaano siya. Hindi siya yung iminti natin yung sakit, hindi. Gagaling talaga siya. Kasi nung gumaling na ako, hindi na rin ako iinom ng gamot. Ang inaano ko na lang, Colvic at saka Aplas. Yan na lang ang, kung sa bagay yun ang maintain yung yung Colvic nilalagay sa tubig. 8 glass a day. Talagang inumin mo yun. 2 litro, maghapon yun. Nung nag-seminar October 16, na-disgrasya ako doon sa Bintar na ipa-swimming ako sa kalsada. Ang laki ng mga sugat ko dito sa tuhod. Pero hindi ako uminom ng antibiotic o Colvic lang. Sinapat ako lang everyday. Kasi niya po Diyos, yun lang ang nakaaga sa akin. Kaya kayo nga mga kasenyor ko, ihinto nyo na yung mga antibiotic na magatgatang sa butika. Mas maganda yung sa alternatibo, Thai herbal medicine. Yun lang ang masasabi ko. Pangalan ko ni Maria Nelda Albano from Bintar. I'm 64. Thank you, Mama. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isaw dating membro na galing sa Lawag ng 75 anyos. Sinabi niya na noon meron siyang stage 4 na breast cancer at dito habang nakarating sa Doc Alternatibo sinundan yung cleansing program at natural megadose vitamin C, hindi na po na chemo at naalagaan na malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya mga kaibigan,
sundan at pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C IV at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar sa branch at sa loob ng ilang oras iyong maintindihan at mapapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang po yung mga medical records, yung mga laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. At libre na ang check-up and counseling basta magpa-register po kayo in advance dyan sa branch. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, JA Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office. Sa Legazpi City Branch, door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. A2J Commercial Corporation is now hiring. Attention sa mga job seekers. Nangangailangan ngayon ng branch in charge and staff ang Doc Alternatibo sa mga individual na gustong madestino sa Luzon, Visayas at Mindanao. Qualification with self-confidence, excellent in communication skills, motivated, negotiation and prospecting skills, at least college level or college graduate, pleasing personality and can deliver results with less supervision. Magpasa lang ng inyong resume at application sa Human Resource Department sa Prime Hotel, Barangay Tiguman, Diga City o sa mismong branch ng Doc Alternatibo nationwide. And look for HR Head, Sir Angelito de la Fuente. At maaari din kayong kumonekta sa 0947-996-5756 o sa email address docal.hrdepartment@gmail.com. Kaya be one of us. Apply na! Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternatibo, A2J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Attention sa lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo. Kamakailan lang may nag-text brigade sa mga miyembro ng Doc Alternatibo at nang iinganyo na sumali sa seminar na gaganapin nila na kagaya ng seminar na ginagawa ng Doc Alternatibo. May ilang miyembro na nag-report sa amin sa naturang gawain. Mag-ingat tayo sa mga nanggagaya para sigurado dito tayo subok at pinagtibay ng panahon. Doc Alternatibo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Ulitin ho natin 0946-967-3211. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas
mga paraan sa pagsagot ng mga health concern, narito ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo. Narito yung hotline para sa karagdagang katanungan. Meron kayong clarification, i-text lang po sa ating hotline 0946-967-3211. Aking ulitin, 0946-967-3211. Doc Ed, ano ang gagawin ko? Marami ng gamot ang ginamit ko sa aking kati-kati, hindi pa rin mawawala, pabalik-balik. Anong magandang solusyon? Kung pabalik-balik ang skin disease, no, hindi lamang sa balat ang problema. Nandoon sa liver na interconnected din sa pagbara ng colon or constipation. Once we address doon, the liver is the chemical factory. Siya rin ang naglalabas ng lason doon sa balat kapag sumobra na ang kanyang karga. So, kaya paulit-ulit yung skin problems hanggat nandoon pa rin yung bread, yung highly processed bread. Delikado yun kasi kulang ng fiber, mataas yung chlorine doon sa flour, sa bleaching chemical. Meron pang lard, may margarine sa pag-process ng bread at babara po talaga ito sa ating colon. So pag nagbara ang colon, autotoxemia ang labas, lason mo ay automatiko nagiging well circulated na sa buong katawan. Kaya lalabas yan sa balat. So paano ka nagagaling kung pahampol-hampol ka lang sa labas, palagay-lagay ka lang ng mga tinatawag nating ointments, no? Hindi nakakatulong ng tuluyan kasi nandoon sa ilalim ang dahilan. Ang mikrobyo, kusa pa rin kumakain doon sa laman kasi from time to time, merong dead cells dahil na-poison din ang katawan. So you have to be wiser. You need to address the cause. At yun po ang ating ginagawa rito sa Doc Alternatibo. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sunundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan makausap personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program at natural megadose vitamin CIB sa may mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. Doc Alternatibo Newscast. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin nun natin, 0946-967-3211. Bueno mga kaibigan, ang sarap pa sana magsama-sama pero wala na talaga tayong oras. Kinapost po tayo ng oras sa pangalan ng ating founder, inventor, Doc Edgar Lusada Dilibo. Kasama po yung ating co-chairman, co-inventor, co-founder, inventor, Magdalena Dilibo. Ako po ang iyong kagapay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Labag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpugay na araw at mabuhayo kayo. Doc Alternatibo Newscast. Panlalabo ng paningin na solusyonan dahil sa